Ayan ba? Ang bagay nito, kapag tingala ng kanyang mga mata sa langit, sinabi niya, Ama, dumating nga ang mga, walatiin mo ang iyong anak, upang ikaw ay walatiin ang anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya, ang kapamahalaan sa lahat ng laman, upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan, ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito, ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay magkilala nila na isang Diyos na tunay.
Palingin o tobacco
Diyos ka rin at makiyabe ko man. Alam akong dake, kiniya tunanungan. Uling biyasa na lorin kasarinan. Mabali, eyo kakalengwan. Lingwatan ning yatukefa yung tamdanan. Balas ang Bosnia niyo, dingke akong pasbolan. Waras ka banalan, eka yung daduan. Himbang alam nunto, eka yung naluman. Ligalig neng yatok me lawot ko man. Mabanalangin ko, ngunit yamatuan ko. Ang sakit ng yato, lalong daramulo. Ayok laki sana king maadabat iyo. Karimbane bone baka yapi kayo. Kunin amorin ning pangwalayo. Lalu yang ibalik itong novenario. Ikong sabla wamaniya wat kayo. Kung ano mang sakitin ni rasang kayo. Kapag nilatananin ko mamalayo, biglang kamatayan sana yanto. Tingman walang tao, anyayin aduan ko. Niningat ningat na rin sarili ko. Ano kitang tanong ay tinuman iyo. Huwag kong dagdagan pakatanda na niyo. King palining aldo yayin kanulayo. King emarin na sana'y tinggawan niyo. Kapigaban akong kayo tekong. Neneng mo aming tuko, king labyo ning kolam. Wadeting palalang miyatag kekong. Alasanong pa'y pandeke o ninuman. Ilog
ko lang samlang talasampa. Din katungkulan niyo sa gawayla. Ngit mong katapatan ka rin sarili. Yabe, yabe ko ang kaniyang pamaminto. Waye ko pa yali pakatandalan niyo. Bakong emi kaya yan nung taming alga. Hindi mo kung suyong to dela pula. Banal yung tipo ng kepo, biyaheyo. Ayun, kaya ng Diyos sabla, bambiyan niyo. Bako mga sad bukas, tingkong punya. Kay pati larete, lingdit kong kasaywan. King pamete ponyo sa lo, magyang daduang. Wapin magkabitin ko manapalan. Bangking bukas metong kong mahiyawos banal. Adios in bendecion.
inaabot ko ngayong umagang ito. Mga minamahal po namin magulang at mga kapatid sa pananampalataya, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Napakapalad po natin sa araw na ito pagkat tayo ay pinag-isa ng ating Panginoon upang sa gayon ay siya ay ating sambahin sa kanyang pagka-espiritu at sa kanyang pagkakatotohanan. Bago po ako dumako sa ating paksa na pag-aaralan sa umaga po nito, gusto ko lang pong isaliwa yung ipinagkaloob sa atin ng ating banal na bantayan na siyang pumatnubay sa araw po nito, sapagkat kung nalalaman po natin ang araw po ng ating bukas, baka po hindi na tayo matutulog. Dahil nandiyan na daw ang panahon, ang mundong ating tinataak ay sadyang malubanak ang sakit na dala. Datapot sa pamamagitan ng patnubay ng mga banal na batlaya ay itinuturo nila ang mga kaparaanan sa ating mga buhay upang sa gayon ay malampasan natin ang mga dumaraang subok sa ating buhay o yung mga araw natin darating na hindi natin nalalaman, ipinagkakaloob po nila sa atin. Una po hindi pinakikiusap niya sa atin na sana daw ay huwag na tayong mag-isari sa politika. Bakit po? Ano pong sinabi niya? Baka daw yung pong ama ng Kapampangan kota po namanong tao po kasi? O kota po masintang tao. Ano pong ibig sabihin ng masintang? Baka po yung buhay natin ang magiging kapalit sa pagsali natin sa politika. Dahil alam naman po natin ang politika ay medyo mahirap. Kahit na tignan lang po natin sa TV, iba-iba pong kaparaan ang ginagawa ng iba. Hindi naman po lahat. Kaya nga tinuturo ng banal na batlaya ang mga kaparaanan upang sa gayon ay ating maiwasan. At ang sabi pa niya, huwag daw tayong palaging pumunta sa mainit. Dahil alam naman po natin summer ngayon, mainit ang panahon, puso po yung atake sa puso. Kaya pa lang nagbigay po siya ng kaparaanan. Ano po yun? Palagi daw tayong uminom ng tubig. Yun daw pong malamig na malamig. Ang mali po? Yung po tama lang. Yung po tama lang. Yung hindi malamig, hindi mainit. Dahil po kasi kapag malamig, mainit ang panahon, imbis na po magiging awaan tayo, mag-aaway po yung nabigang init sa ating katawan. O magiging daan po yun ng pagkatake pa rin ng puso. Kaya napakapalad po natin mga minamahal na kapatid at mga magulang sa pananampalataya, sapagkat ginagabayan tayo ng mga banal na batlaya at itinuturo ang mga kaparaanan upang sa gayon ay ating malampasan sa ating mga buhay. Ano pa po ang hahanapin natin? Kaya nga napakapalad po natin dahil meron po tayong medium. Isa pong napakagandang paksa ang pag-aaralan natin sa araw ng po ito. Ito po ay ang mediuminidad. Kaya napakapalad po natin meron po tayong ginagamit na medium. Sa Biblia po kaya merong salitang medium? Wala po. Pero sa damit meron po. At sa mga bagay meron pong salitang medium. Pero ang mga sulat po, nung panahon po sinauna, panahon po ni Moises, panahon ni Samuel, meron lang po silang medium, hindi lang po medium ang tawag nila.
Sila po ang tinatawag na tagakita. Basahin po natin sa unang Samuel Kapitulo 9, versikulo 9, ganito pong nakasaad. Wala po pala, saglit lang po. Unang Samuel Kapitulo 9, versikulo 9, ganito pong nakasaad. Unang Samuel Kapitulo 9, versikulo 9, ganito pong nakasaad. Nang una sa Israel, pagka ang isang lalaki ay nangusisa sa Diyos, ay ganito ang sinasabi, alika, tayo'y pumaroon sa tagakita, sapagkat yaon ngang tinatawag na propeta ngayon, ay tinatawag ng una ng tagakita. Ibig po sabihin, nung unang panahon po pala mayroon ng medium na ginagamit, sila ang tinatawag na tagakita. Kalaunan sila po ang tinatawag na propeta. Pero sa panahon po ng mga Kastila, ang medium po, hindi po tinatawag na tagakita, di po propeta. Ang tawag po nila sa mga Espanya, sa mga panahon ng Kastila, sila po ay tinatawag na babaylan. Na po sa atin nakapanood ng pelikula ni Talambuhay ni Amaya. Ako? Kilala yan po yung Amaya? Maria Rivera. Ako? Ito pong gagamitan na kalitayapan ng babaylan. Pero sa panahon po natin, sila po ang tinatawag nating medium. Ano po ba ang medium? Ang medium ay intermediary, tagapamagitan. Tulad na lang po sa gamit, small, large. Yung pong medium ang tagapamagitan. Ibig po sabihin, ang medium na ating kasama o ginagamit ng banal na badlaya, siya ang tagapamagitan sa buhay espiritual at buhay sa laman. Siya po ang ginagamit ng banal na badlaya upang sa gayon ay yung mga salita o mga kailangang pasabi sa atin ay binibigay nila sa pamamagitan po ng medium. Sabi po ng referensya natin sa Ezekiel Kapitulo 1, versikulo 5, ganito po nakasaad, 5. Bago kita niluan sa tiyan, ay nakilala kita, at bago ka lumabas sa buhay-bahay bata, ay pinaging banal kita, inulang kitang propeta sa mga bansa. Ibig po sabihin, yung mga medium pong ginagamit natin dito, kahit po hindi sinabi ng banal na badlayang paglaki nito ay magiging medium. Pero meron po sinasabi ng banal na badlayang paglaki nito ay isang kasangkapan. Kapag po naging medium ang isang tao o naging tagapamagitan, sa pagkapagulpalan niya po ay dala niya ang tanda bilang isang medium. Sa 6, nang magkagayon sinabi ko, Panginoong Diyos, narito, hindi ako marunong magsalita sapagkat ako'y bata. Anong sabi ng Panginoong Diyos sa 7? Ngunit sinabi sa akin ng Panginoon, huwag mong sabihin ako'y bata, sapagkat saan man kita susubuin, ay pararoon ka, at anumang utos ko sa iyo, ay sasalitain mo. Ibig kong sabihin ng mga medium na ginagamit ng banal na badlaya simulat sa pagpuro ng kanilang pagkakabuo sa tiyan ng ating mga magulang o mga ina, ginagabayan na po tayo
ng ating Panginoon. Kaya, ngayon, dumating ang pagkakataon na sila ay gumanap na sa kanilang mga bawat tungkulin, sila po ngayon ang tagapamagitan ng banal na lugar at ng masasamang lugar. Kasi po kaya sinabi ko masasamang lugar, nasa laman po tayo Dahil nandito po ang lahat ng bagay na naaayon sa laman at ibinibigay ng mga banal na batlaya ang mga kaparaanan upang sa gayon ay talikdan natin ang gawa ng laman. Ano po kaya ang anong tawag doon? Ano po kaya ang gagawin ng medium kapag umupo dito? Siya po ay uupo. Salamat po. Ibig pong sabihin, ang medium po ay isang napakahalagang gamit ng ating pananampalataya na siyang magiging daan upang sa gayon ay yung mga banal na pasabi ay ating makamtan. Pero kung minsan nangyayari po sa ating buhay, ganito po yun. Bakit kaya ang banal na Espiritu yung sinabi niya hindi totoo? Hindi nangyari sa aking buhay. Bakit kaya yung nasa isip ko, hindi niya sinabi? Nangyayari po ang bagay nito. Bakit po? Kung minsan po kasi, sa pagkakanda natin, bago tayo pumunta dito sa simbahan, nagkakaroon po tayo ng maraming kaisipan. Nagkukulang po tayo sa kaandaan at nagdadala po tayo ng mga negatibong bagay. Sa pagkakanda po ng isang medium, meron po siyang 50% upang siya ay maganda. Saan po manggagaling ang 50%? Sa ating pong mga nakapaligid. Ngayon, sa pag-aanda po, nagkulang na tayo. Uupo po niya ang banal na ang isang medium upang sa gayon ay makipag-ugnayan sa banal na batlaya. Sabi ng isa, ito po yun. Ano pong dala natin? Negatibo. Ang banal na batlaya ay hindi po nakiki-isa sa negatibong vibrasyon. Kaya naman ang kapampangan itang magaspang ang vibrasyon, iya po makiyagong ang banal na Espiritu. Doon ka rin niya po makiyagong. Kita pong pirong vibrasyon. Ngayon, pumunta ka rito, nagkakalang isip ka, tapos sasabihin mo, hindi totoo yung sinabi ng banal. Kulang ang kapagsadyan ng isang medium. Mali po yun. Sino pong nagkulang? Tayo po. Ang tungkulan po ng isang medium, isang napakalaga at napakahirap. Bakit po mahirap kung sinasabi? Dahil sa pamamagitan niya, tayo pong lahat ay natutumba sa pananampalataya. O tatalikod sa pananampalataya, ibig kong sabihin, kargo niya po tayong lahat. Samantalang tayong mga nakikipagsamba, kargo lang po natin yung sarili natin. Paano po natin sasabihin yung isang medium hindi nakapagsadya? Samantalang alam po niya yung kanyang tungkulin na hindi biro. Dahil buong pananampalataya, siya po ang susi. Sino pong nagkukulang? Tayo pong mga
nagpapatigil. Kulang po ang ating kahandaan at puro negatibong vibrasyon ang ating dinadala. Sapagkat sabi po ng nakasulat sa 1 Kapitulo 14, versikulo 16, at ako'y dadalangin sa Ama, at kayo'y bibigyan niya ng isang mga aring upang siyang sumainyo magpakailanman. Pinangako niya po yung mga halo sa akin Totoo po yun. At sabi rin, dito sa 16:13 ng Sinuan, gawin na kung siya ang espiritu ng katotohanan ay dumating, ay papagpadayan niya kayo sa buong katotohanan sapagkat hindi niya siya magsasalita nang mula sa kanyang sarili, kundi anumang bagay na siyang narinig. Ang mga ito ang kanyang sasalitain at kanyang ipahahayag sa inyo ang mga bagay na magsisidating. Pinangako po ng ating Panginoong Diyos yun. Ibig po sabihin, kapag dumating ang banal na batlaya, ibinibigay niya po ang kaparaanan sa atin. Bakit po nangyayari ang bagay na kung minsan hindi nagiging totoo sa atin ang mga sinabi ng banal na batlaya? Ang Diyos hindi po nagkulang. Ang medyong hindi po nagkulang maliban lang kung meron po siyang malaking pasanin sa buhay. O isang napakalaking problema na hindi niya kayang dalhin. Pero kung kaya pong dalhin ng isang medium, kaya niya pong ibigay yung 50% niya. Tayo po kaya? Kaya po kaya natin ibigay ang porsyentong nasa atin? Upang sa gayon yung inaanap natin tunay na mga aliw, tunay na banal, tunay na batlaya ang siyang darating sa atin. Nasa atin po yung mga pagkukulang, mga minamahal na magulang at kapatid sa pananampalataya. Dahil nagdadala po tayo ng mga negatibo bagay bago po tayo pumunta sa ganapin. Kaya po sinasabi po ang bagay na ito, kung minsan po kasi may nagsasabi na kahit po sa ibang medium, nangyayari po yun, sa ibang sentro. Kung bakit daw ganyan ang sinabi niya, hindi naman totoo. Ang nagkukulang po tayong mga mananampalataya. Hindi po natin kayang ibigay yung porsyento na naaayon upang sa gayon ay maging 100% ang ugnayan ng medium sa banal na batlaya. Dito nga po sa eskwelahan, dito sa Mundong Ibabaw, 75, pasang-awa lang po. O tapos po, 50% lang yung dala niya, tayo, negatibo yung dala, ano pong mangyayari? Tapos mag-aanap po tayo ng totoo. Mag-aanap po tayo ng mga misteryo. Pero ang totoo at tayo pong nagkukulang. Sinasabi ko po ang bagay na ito upang makilala natin ang ating kinatatayuan. Kung ano ang obligasyon natin sa ating pananampalataya, kung ano ang obligasyon natin upang matulungan din natin ang ating piling kasangkapan, ang ating mga opisyales. No man is an island. Ibig po sabihin, nanay po kasi na, no man is an island. Nga po kami pwedeng magdili-dili. Kung sabihin, dito po sa ating pananampalataya, sama-sama po tayo. Sama-sama po tayo at magkakaisa tayo upang sa gayon bagong makita natin
yung tunay na pananampalatayang inaanap natin. At pwede rin po tayong sama-sama ibagsak natin. Nasa atin din po ang susi. Sinasabi po ang bagay na ito upang mabuksan ang ating kaisipan, sapagkat po sa pag-aaral sa buhay o sa eskwela ng buhay, kapag po sarado ang ating kaisipan, yun na lang po ang ating nalalaman. We have to be an open-minded. Bukas ang ating kaisipan na tumanggap, bukas ang ating kaisipan na magbigay. Sigurado kapag nangyari po ang bagay na yun, yung pong hinahanap natin tunay, makikita po natin. Sa bagay po totoo, nung panahon po ni Kristo, kasama na niya sa paggawa, mga apostol niya, o kasama na si Kristo, hindi pa sila naniniwala. Pero ngayon, hindi po natin katabi o nakikita ng harapan ang ating Panginoon, pero naniniwala po tayo na may Panginoon po tayong tagapagligtas. Mas mapalad po tayo. Ang nararapat lang pong gawin natin, yung tamang kaandaan sa paggawa. Dahil po, sabi ng banal na Badlaya, na bumaba rito upang gabayan tayo, ang paggawa ay siyang ating sandata. Siya ang ating kambilan sa dumarating sa ating buhay. Sa mga magitan ng kawang-gawa, tayo po ay gagabayan ng ating Panginoon sa araw-araw ng ating pamumuhay. Kaya naman ang ating pananampalataya, tama po yung ating pagpili sa ating pananampalataya bilang isang espiritista. Na ayon po dito sa unang Korinto Kapitulo 12, versikulo 28, ganito pong nakasaad, at ang Diyos ay naglagay ng ilan sa iglesia. Ang pagtitipon po natin ito ay tinatawag na iglesia ng Diyos. Tutuloy po. Unang-una ay mga apostol. Tama po. Ang mga apostol ang siyang gumagabay sa ating araw-araw na pamumuhay. Sila ang nagbibigay ng kaparaanan ng mga banal na banlay at mga apostol na mga parot pa rito upang tayo'y gabayan. Tutuloy po. Ikalawa ay mga propeta. Tama po. Meron tayong mga medium. Ikatlo ay mga guro. Tama rin po. Meron po tayong pwedeng magpaliwanag sa pag-aaral upang kilalanin ang tunay na ustisya at katuwiran ng ating Panginoon. Saka mga himala at mga kaloob na pagpapagaling, mga pagtulong, mga pamamahala. Tama rin po. Merong mga opisyalis na namamahala, nanggagamot po ang ating banal na batlaya. Diba? At ang iba'y mga wika. Diba? Ibig mo sabihin, nasa tama po tayong daan upang sa gayon ay magawa natin ang tunay na paggawa sa ating pananampalataya. Meron po tayong tagagabay at meron po tayong kasangkapan o intermediary o isang medium, isang propeta
isang tagakita, isang babaylan na namamagitan sa mga banal na batlaya at sa ating pong mga tao. Kaya ang medyobilidad ay sipong napaka-importanting bagay sa atin. Kung ang medyobilidad o ang mga banal ang siyang susi sa ating pananampalataya, tatanungin ko po kayo ngayon sa pong napakagandang tanong. Kung ang mga banal o ang mga medium ay silang susi sa ating pananampalataya, isa pong tanong, sino po ang susi ng mga medium? Tayo po. Kung kulang tayo sa kaandaan, yung 100% hindi na po magiging 100%. Kasi nga po may dala tayong negatibong vibrasyon o negatibong pagkilala. Minus na po yun. Tapos hahanap po tayo ng tunay. Samantalang dala po natin negatibo. Makakakita po ba tayo ng tunay? Hindi po. Kaya mga minamahal po namin magulang at kapatid sa pananampalataya, sa medyobilidad, sadyang napakahirap po sa kanila. Dahil kung tayo po ay kulang sa kaandaan, parang napipilayan na rin po yung mga medium. Ngayon, kung nakaanda ang medium, nakaandaan po tayo na yung po 100% ang banal na badlaya ay gagabayan tayo kung ano ang nararapat, ang mga pasabing ibinibigay ng ating amang banal, magaganap po yung bagay na yun. Kaya nga po, ang mga medium, napakahirap po ng kanilang kalagayan. Isang pagkakamali lang, lahat po ng mananampalataya ay magkakaroon ng guro-guro. Tanong, nagkaroon po tayo ng guro-guro sa ating sarili, yun po kaya ang nalaman natin sa video, nakakababa po ba yun ng kaandaan niya bilang isang medium? Hindi po. Hindi po nakakababa yun. Pero meron po ang ibabalita na naayon din po sa Biblia nung pong panahon ng ating Panginoong Hesus, siya po ay nangangaral kasama ng mga apostol niya at dumaan po sila sa isang dako. Maliban po sa mga apostol niya, meron din pong ibang mga apostol o mga gumagawa o nagsasabi, nangangaral na naaayon din sa kagustuhan ng ating Panginoon. Tapos sinabi po nila sa ating Panginoong Yesus, Panginoon, sa iyong ngalan nagpalabas kami ng mga demonyo. Sa iyong ngalan nagpagaling kami ng mga may sakit. Ano pong sinabi ni Jesus? Sa Ama ng Kapampangan, mas kabisado kayo ang Ama ng Kapampangan, mapagdapat marawa ang nanay at ako ang ikilala. Bakit kaya nangyari ang bagay na yun? Sa ngalan ng ating Panginoong Yesus, nagpagaling sila ng mga may sakit. Pero, sinabi pa ng ating Panginoong Yesus, mapagdapat marawa at ako ang ikilala. Bakit po kaya? Dahil po tumanggap sila ng bayad. Marami po sa mga
ibang mga ngaral na tumatanggap po sila ng bayad. Sabi po ng nakasulat, tinanggap na nila ang bayad kapag gano'n ang ginagawa. Kaya sa estado po ng ating mga medium, napakahirap po talaga sa kanila. Ang tungkulin na kanilang tinanggap. Datapot, napakapangal po natin. Dahil meron po tayong medium na ginagamit. Kaya nga, inaanyayahan ko po kayong lahat na sana igit pa sa ating inaasahan ng ating pag-aanda upang sa gayon ay matulungan natin yung mga piling kasangkapan. Dahil tayo po ang may awak ng susi para sa kanila. Sila po ang may awak ng susi para sa atin. Ibig po sabihin tayo po ay magtulungan sa pag-aanda sa ating pananampalataya, nag-iisang metong matakbang, metong pamanyal pagtaya, metong magawa, paituro king panyulong na puling kikatamang pasalpantayanan. Sana po, bibukrat lang kikatang kaisipan, bang magyaring, karing kikatang pamagawa, karing kikatang banala katungkulan, ing makanyantalang malayang aganawan. Give and take, yung po ing magyaring gawa na ng balang metong kikatang, bago tayo kung lalong mayakit itang panyulong kapay kunanan ng balang metong kikatamo, bang painturo ka rin agdaw bukas niya tang mayok tamo kong kapagnasan. Ang mga asawa ka rin lupa tamo kong tao, maghanap po, king kapabilita na po ng pamasa kami sasan metong, pamakyabe king metong obra, at king pamaghanda, pasibayo, mayak, ayabak po king mga. Lalo po Tagalog, Kapampangan naman po. Meron po nga maya payabak, nga payabak po kaya po nga nasakdang kapatada talasang pantaya ang ginom. Makanya mo naman, kikikatang paging bangwang, kasi bayong may kiyabi kinanit daiti na kikibunanay kikatamong malaking tipunan, kagunda rin kikatamong manalinis kapangisip, kinuni na po rin bubut at kalang na rin kikatamong ginong Diyos. Pasibayong miyabi-yabi tamo, pasibayong may garal tamo, yun ang pinanggit. Ngunit yung pamagaral, alayat utok na. Yung pamagaral, yung kikatamong kasalpantayanan, hanggang agyutamo, hanggang potang tumuatan, hanggang potang maputita na buwak, ang kapotang mga limbantana, magobrata pamilin kikya katang kasalpantayanan. Tuknang tama mo po sigurong magobra kikya kasalpantayanan, potang etana po, ano po nakapuklat din kikya katang mata. Etana po makagalo, etana po makapagsalita, potang natsuling dati na kikya katang bikawaliya po yung spiritual po yung laman. Kanya mo po tuknang magobra ikaw at pangking pang-spiritual na bagay. Magubudya po yung kinatamang ginong pimpinan ng taiti, paglasa po niya kanyaman ng pong nekawulaga kinatamang, imeto na pamagaral, makawukul ka rin kinatamang timong gamit. Takal po yung niyayaliwang pamagaral, kaniti, ulit pong magwalas po yung pamagaral ng kinatamang kasalpantayanan. Ano minsan, itamo mo naman po mag-atsyo, kung kasalpantayanan, patupot, alang patupot, tukol pulang tapamuri ng kabyas na, uling malawak, ang pagtutong malalam, yung kabyas na abinyan na ng Diyos. O yung kabyas na ng Diyos, na minsan itang abot ataro. Bakit ayaw pong sumabi? Kung bagay po, yung kikatamong kapatid, ang timong gagamitan, medyo binidad.
naningkikatamang kasalpantayanan, manibad king simula, manibad king nangatakatnaning kikatang kasalpantayanan, na ang gamini patutuwanan tamo dahil kikatamang kapatad o rin kikatamang gamit asasabihan tamo ng timong medium. Gagabayan na ng banal ng Espiritu. Tutupita, kapatid. Uling at hindi ang pinakong kikatamang botang yung kikatamang pa may aking banwan. Pinakong na kikatamang yung Espiritu amalyaring tuburan ng kikatamang. Bang mamye kaganapan karin kikatamang pamangailangan. Kinunida po rin kikatamang kapatid. Kinunida po rin kikatamang kanadwanan. Kinunida rin kikatamang mabilog ka pamaniwala. Agaganap ka po yung kikaliting bagay. Mahalok na po rin kikatamang gamit. Makapamilang amano, makapanapsalang amano. Amalyaring minsan yung tao. O tapong yan yung nag-aral yung tao ng minsan. O tang turunan kikataman ng banal. Yan po. Yung minsan yung tao-tamo. At suya inadwa pa may lugduban. Yung minsan masupok yan yung tao. Yung sabyanan kailangan ng banal, gawin mo yung tikaliting bagay niyan. Patang tayo ulit tao-tamo po. Ito po na po yung tao may naya. Kapatag po. Yung tao patang akakit na yung tao. Lalo na patang talagang mangailangan niya. Yung parang puntang mabilis, amalyahin panandamanan, ibsan niya yung kapanandaman, ibsan niya yung pamangailangan. Yung minsan karina po yung kayang sarili. Pero magandang bang sabi na yung banal, gawin niyo yung tigaliting bagay. Ituro na yung paralan, ituro na yung bagay dapat tamang nagtag. Dapat po yung minsan ng tao magkulak niya. Potang kayo po ng po kabayan, yung tigaliting bagay. Yan po daharan ng kikikatamang bin. Minsan ng tao yung kikatamang sarili, tutubay ba? Tutubay sinabi na. At na naman po, balat mo naman karin yung kikatamang kapatid ang gagamitan ng kikatang kasalpantayanan. Yun po yung makasalanan din. Doon kikatamang kapatid, maging kikatamang pinari. Nung nanong na po yung lumapit kikatamang kikatang kasalpantayanan. Nung manumbalan na po rin, halong tamo po, 100%. May absuhan po na po, 100%. Kumayot na, 100%. Ang botang ng tungkulong tamo. Dapat po kaluburan na kapatid ng kasalpantayanan. Imbalan ng Espiritu, maliya pong pamagaral kikatam. O tapos sa diyong tamo. O telak na sinabi, mataya ka na. Pero imbalan ng Espiritu, palagi na po sasabihan, o tapo labanat ang kapanandaman ng tao. Sabi ng kikatamo, pakisansama niya yung kiyakong kapatid. Kaya nasabihan pa rin yung kapatid niya. Pakisansama niya ng kiyakong kapatid. Yan po yung pilit ng sasabihan ng kikatamo kanura na kapatid. Potangkay, nung miras mo ito, sabi na, nung habang nangyayat kayo, yung Diyos magkalubyan. Dapat dagang yung oras ang panahon o tanging pabelo ng tao nga na mirasya. Miras at mirasita po. Hanggang bibigyan ng karagdagan ng banal ng Espiritu o takong oras na ng tao mawala at mawala tayo po. Dapat minsan akakitahan po yung tao. Itama mo po tao, observan tayo. Miras pati nga po na tama po na po. Pero kung buwag tayo, akit tayo. Ito kung masigaw na Panginoon. Ito kung makarating sa sagyantang ng miras pati mapon ang gano'n magiging. Yan po yung mysterious na ng kikatamang ng Diyos. Unang yung kabiasdanan ng Diyos. Yung kabiasdanan ng tao na nakamangmangan ng Diyos. Dapat yung kabiasdanan yung kikatamang ginuwalayan ng Diyos. Super talaga po. Kaya tayo abot tarugang kimbiyata. Yung kabiasdanan ng kikatamang din. Nanuminsan, dumakot tayo na yung biyasa kinyago sa agunan. At walang angal ko sa biyana pakero. Mga anak ama, kanang mo ng buhin. Anak mo kikatamang. Anak, yan po taralan ng tao niya. Dapat, pata magsalita yung kikatamang gino. O yung kikatamang banal ay Espiritu sabi na, alam na ba yung sakit? Yung sakit mo yan at yung palunod, dapat yung kamatayo na layang palunod.
Kaya po makanyang ng tama. Abang nagbibiya po yung tao, kita mo po daralang taong po niyayari ang pagsubok, hindi daralang taong po uling kentang po mapapantay, kaluguran. Naroon po yung aming kingbiyatamo, naroon po pagsalbot, ang mabalit at mapahit kingbiyatamo. Kaya po naging taong po kabiyas niya, sabi na, yung mapahit niya nagkawag ng mayuro, dapat na po masakit. Kaya ba't naging dinan, kaya ba't naging masayang lupa nakakitsyo, kaya ulit tayo po tataris tayo. Makanin niya po kabayan, yung magarang yung kasampantayanan, makanin niya kabayan, yung lalakad, yung burinan ng ikatamong gino. Dapat kaluburan ng kapatad, king iyawan nilang paralan itamo sa sabihan, tutunan ng ikatamo. Ikakapatid kayo nga king gino. Yung masakit na ng kalangkingan, masakit na ng buong katawan. Kaluburan ng kapatid, itamo sana ng magaral, ngunit tutupin ng yasa na yung tao. Uli, kaluburan ng kapatid, abang nagpakaman ng iyan po yung tao, alatamong pag-asa. Dapat po yung netahin kinatamang sarili ng Diyos, kaluburan ng kapatid. Na anong pagsubok yung biyatamo, yan mo po yung makapakipat kinatamo. Dahil kinatamang bakit, gagamitan na po ng banal na Espiritu. Yan po, yung gagawin po ng banal na Espiritu po yung manalumpahan ka rin. Nung ilangan po, baka naman katamang po pakayapan. Namin po gawang lagi katama. Dapat po na po nagsuyo ng Holy Spirit yung sa pagbago bago na yung kinatamang din. Ito po na kinatamang alam makatampa. Anyang minsan kaluburan ng kapatid, kinatamang kasalpantayanan, kinatamang po hadawin ng minsan. Hindi po nagaralan ng tamang kinatamang kasalpantayanan. Patapong inyato na manundangan talagang kinatamang tutunan malulot ang pambagyanan. Ito, hindi po karalaman tayo ini. Ito po magalinag yung kinatamang panunaman yung kinatamang sarili. Ito, yung panahon tayo ini. Manunusan, yung dalarap ng manundangan yung kinatamang gedi. Makayampulan siya na lang po. Banggal na lang ng doktor. Bakit? Kahit unanda po yung karandagan. Ito, kahit unanda. Kaya katamang kapag ikakapatid yung kasalpagpayanan, lumapit na. Yung minsan naman po, atin naman mag-swerte. Pero minsan atin mo naman po mawala ka na. Kami pa rin ang-apo ng kikatampi nga rin kapang pinig. Delaro po yun, ketanggal ng doktor. O Diyos ko mag-nervous po naman po. Gusto ng akit ko na yung pasyente, mapuglaning, ako po balong ng ketang siyar, ako po balong ng nalugaw. Pero ay nakamulang po, ini ka na ng gawan ng Diyos, paglalang ng kikang kawan. Ini ka na ng buring gawan ni. Unang sasabihan na, kaya makasulat na ng takot yun na yakoy ng salita, yakoy ng naman. Dinasama ng kikatawang kapatid. Huwag ang achiya kikatawang Holy Spirit, huwag ang tutungi tama kasadyakan. Alam pong kapikakunan, sabi na pong tatang, ano po ng misis, bakit? Kung mangyari. Okay. Ano manalangin tamo, magsadya tamo, po ng bago. Iyan po, inganak na, hingapo na. May salese. Yan po, bumabago ngayon mo ka rin yan. Ulit po yung tutunan. Magiging kikatamang tingarin ng nandun na po. Magiging mo naman po, yung yung kasampantalahin kaluburan ng kapatid, tamo po competition yun. Yung ng kasampantalahin makalukong ng panangutang pangobrang tamo. Ayon kitang kikatamang obra. Ayon kitang kikatamang makayat yung obra kikatamang. Pasalamatan tamo, nung po etang pakamalan nila, siguro wala ka ng edi. Nung itago mong pong may nakit yung minunat yung imala ng gawin, papakit na kikatamang yung banal. Naninsan po at magkulang tamang kabiyasnan. Yan minsan, at suya po yan. Sabyana, kitang lalakad yung kikatamang minun, kaluburan ng pingbiyan o kaluburan ng alagad ng lalakad na kaya po ng naglabat manakit tingal doon po ang beli inimala. Dapat di na taningal doon.
nalo po yung nangyari. Yan po, na mismo yung kaluburan, yan mo rin po yung mikalo. Uling, yung katulad ng buwanay ng kaluburan na kapatid, yung pangalobra ng kasalpantayanin, makitapakan po. Hamak tapos, uling yatamo po nisadsad noong magantil tamo. Ulang yung tutunan, makahalo tamo po nisadsad, gawin yung po yung tamang kamilan. Yan? Napungkabayan. O tapungkan, kasalubuyan ng mga dobra. Datang niya po yung tamo niya payayan. Gumang tamong datang kini, misasamay itong tamo. Datang mo itong alapatan itang kailangan ko rin kaya tamong kapatan. Kaya tapo magsyon natin. Kanya kailangan tamo kung manindunan muling na naman po manakpag yung biyaya ng Diyos. King lere tamo, king kandung ng tamo, nung iyak po magpakapagal ng tao. Kaya po makanya. Kaya tayo naman po manyaring magwantaman po palinayin tayo ng God, yung bayaba sa manlog, kaya po pwede po tabunayo paputang ayaw nakwani. Kailangan tayo pong gasgasan. Magiging minunang panahon di galagang ng Diyos, ela po nagpabayad kaya katamo o kaya kayong talapakiran niya. Nung may manintunan niya kahit ang oras ang malang manintunan niya manasanda, manunsilang nanon, makawan po. Nung nanon matindaw po kahit ang oras, dapat po kailangan niya ng kiratamig pa at silang makametong lumakad. Magaganyan po yan. Ngayon po pwedeng ita. Magpabahat tayo po itong yako o ng panamini. Nung ako po yung mamuntukan mo. Yan ako po na wabro. Kira-kira na ako lupo. Nilin po nasaan ko, ikaw nasaan ko. Pero magaganyan man po, dahil manungkulan, hindi katangga sa pantayanan, video niya, nanuya, kaya po tatanggap bayad kini. Kaya po magsweldo. Kaya po magsweldo. Kaya po yung kaya pong bigay, nung ating tamo pong gagawan, timaw naman pong kaya tamong isasalme po. Kaya po yung kaya pong bigay, kaya pang kagingan. Yan po yung kinatamong tamagaran, yung kinatamong kasalpantayanan. Sana po ipagdat na yung kinatamong balang kaisipan. Sana po ikabyas na yung mamahay kinatamong. Paganakahan po. Huling masyalan niya po yung daki na po yung video na dad. Kinatamong kong kalasalpantayan. Sana po lalo na yung tamong kong manungkulan. Kailangan po, dahil kinatamong kapatid, gabayang tala naman po rin. At yung talo po, sa aliman, at isinabra, ino po. Ang tabalang tala po, sobrang tala. Ulo pong, nung manatili talo po, yung sarili talo po, balik, iya po sisirang talo, kapilang mo po. Anya, alam mo na kapatid, ulo niya po yung balik talo niya. May naman po gawin po ng bagay. Yung ating ko pong balik, kapag niya pong kanindang anay. Pagkakita kong masira ang karenganan. Alipuan ko naman yan. Proteksyon tayo may balatan. Yung balatan ngayon, yapin pong sigil tayo pero hindi. Kailangan po, yung tamang po proteksyon tayo, yung kikatamang balik. Kaya tayo po sisilang yung kikatamang balik. Ulit po, kaluburan na kapatid. Kaya dito. Kapatid ka. Kanya, kaluburan na kapatid. Kaya kanakanan naman yung bawang ng Espiritu, kaya ingatan kikitataan yung sarili mo, kung tapa pumunta. Ito, ingataan kikitataan yung sarili, huling mapaliinan to. Ito, mukhang tamo pumunta. Alam ko na. Minagdal nga na tindarat ko niya to, huling ating pisasagyan pangyato. Huwag kayo magpapangyato nga na. Kaya po nung minsan, tamo po ay maksan yan. Nagkasabihan tayo kung etama kialam nga. Pero sabihin na tayo po, etana namanong nanon. Epo, kung tayo po pamitang tao, open mouth, close mouth, nakatanong sasabihan nanon. Epo, kanya. Yan po yung turungan niya katalo ng Diyos. Pero tayo po ay iwasan yan, hindi nagsuta mo kaya Kaya tayo po yan. At suta pa yung yapo, kailangan tayo po makiyabi, uling makapasakot tayo kung kitang yato, dapat. Kaya tayo mong pasakot kitang gusto kong
indang may gawin, parang may kita. Ito, makanya yan. Bahkan tapu, etang pumiliyabe kayo bisa sa yan. Ya, alam mo na kapatid, matunda-tamo po kasi tutulong na ng kaya tamo eh. Kasi anong buwag gawa, minsan tamo po ng atin niya nakakit yung banyo. Niya, sabi na po yan, kakanakanag kaya tamo. Ito, kaya tamo na garo, ito, niya po. Ito, naman po sabihan. Ating makaroon, kaya tamo. Pero, o ba't masasabi ng himbalan kaya tamo yan? Walang po magpulang tamang kontrol. Etaya kawat ng sarili tamo. Sabi natin, lumunay yung mabangtong na yung sarili tamo. Uling, ikinatamo ng sarili itang makakilala. At sa diyan, nanon po ikiyawanan ito. Kaya po ito. Sabi na yung Mateo 7:1 namin, wala makilala. Uling mo namin inatun nga na magkanyang iyatun na kikatamo ng tatangwa. Uling, meto nga mo po inatun kikatamo ng Diyos. Kanugurang kapatid, manyaman mo po maraguling pamagaran kikatamo. Kita mo po mikakalugon, patunayan tayo na itaw mikakalugon tayo kapatid. Patunayan tayo po kikatamo lahat, karing panagpantang na meron man sana ng kikatamong miyembro, netong mga kikatamong mikakapatid, alangan ng dami. Maging kikatamong tamang salita, maging kikatamong papalwalayaman, netong man sana rin walang damang kikatamong. Although tayo kung nakasama, pero may tuturo tayo kung maya. Yan po yung nagwagong kayo ng mga kapatid. Bilang netong amang lakaran king kasalpantayanan, tulad po na yung tamo na sabihan na mikakagugot kami ng tamo sa mga mikakapatid. Although, darating miyayaluang problema, miyayaluang subok yung biyatang, pero patunayan tamo na may itong tamo yung Diyos, kinigpa, kanya sana po kaluguran ng kapatid. Yan po yung nagawa ng taong magara. Kaluguran ng kapatid, mira sa tuwing oras, at may po katigala na kan, announcement po, alay po yung brother Dan, yan namin po. Paano ka po Isabela? Kung po nakalista, may no po 72 na lang po. Kulang na po. Palista na po. Uling ang gaya mo po na April 14, hindi tama po deadline. Pero mga naman po, gana-gana po kasi bitatas. Yan po. Data po kukuha ng tamong sagay dati, 40 plus lamang. Ngayon po 63,000 per pass. So ngayon po, bika adjustment tamong itang pasaytaan niya. Ay di po, makalis tayo po pasayaan ng 1,000 po. Nga po sa sabihan niya ayun bakit na po yung Roma bigla? Ano po? At magwatang po kami ng Biyarte Santo po. Alas 9 na po yung day kasi rin po driver ila mismo makisabi ng Ligayatamo. Ela po bisa kitang malaw na tanong ako kitang magalingan po. So bumila po alas 9 na ng day Biyarte Santo. Alas 7 na po ng day siyempre may punting ang tanag yun. Opo, saktong alas 9, mamapunta na po. Kaya ba, dito po yung papipalista, marami na po pong bakanting dukluran. Palista na po po. Pamanawag po, kapilan. Ngayon, pwedeng ngayon po, pwedeng in-advance po, mas masantin, na po. Sige po, ilan po rin pag nakataon kami niya po, kaya tutukin umibukan yan, second Sunday po. Kami Sister Alice po, ay bakbon po. Dahil po niya katawang pisaw-saw pala, kakalimuan ko na lang, 5,295 po. Pura na katawang pisaw-saw.
pagpapatalang po at kailangan kaisipan, tugtutalang po at kailangan tama. O mapagpalang kay kaming Ginoo, alala po ang kapupusan, din kay kaming kapasalamatan, kay kaming kawasan, paglasang igpay kay sabang anak mo ngayon pinandit, ginawa yung makanyang mukha pong tilutan, malayang ginawa lalang ng ato, pigkan pupuhin kay kaming biyang pagsikanan. Paano po maglasmi ka rin dapat mong nahayat kaya kami ng mga puli-puli at takatsuwan kaya kami panging spiritual po ang kikalubuan. Diyos mo nga rin pinandit ay tiyo ni po yung tipo na yung may gawaya po yung sablang nakakapatid. At ang timurin kaya kang banal ay espiritu ang makanyang gantong tinubod ng pinandit. Bang mangyaring mga manuyaw kaya kayong pilibulutan. Bang ibalita nila rin kay ang mayang pabalita at dinayot ng dapyan kinagawa bukas. Dinasalamat mo ka rin alam kulang at ang kalugmo kay kami. Walang ikay sablang anak mo ng minsan magpulangan kay ay tulit mo sa mga ng Diyos. Yung patawaran mo kay po ng abilatsyon kay kami yung pamagkulang. Ginoon kay kong anak mo ngayon pinanditay kayo. Yung makanyang bukya pong basbasan, kaya pong paglasnan, bang may kaya pong lumakad, king katuluran. Diyos ko ay kapuhin magtubig kaya kami, bang may kaya pong mga satsot, kaya kaya pangalakatungkulan na kaya kitang wana. Bakit yung nagpurong pagpagsalita, manungkulan kaya kaya kasaltang tayangan. Diyos ko din ang mukya pong tibahin, din ang mukya pong pamibata, kaya kaya tungkulan na kaya kitang wana. Sabi ng Diyos na lang naman po ay pagsubok at kayong daralanan kikikinggi. Nung ika po yung manilata, nung ika po yung magkawin-siga ng kami, Diyos ko alampasan ng pong mayuniti. Dumarang mayon sa bagay, hinuli na po rin kay Hamsaw. Tulutan mo sa hindi pangin ng kaurasan na iti. Wali po yung nabilo ba iglesia, kukulahit siya at manyarap kaya. Ginoon itong mga pagtupat ng kikayang kasalbantayan ng natsuking basya ng kapanandaman. Ginong Diyos, kingiging makanyang mosar ng galawan at tagkilagulan karikitang mayupayang gamat bang tanggapanggayang kapasnalan. Para mo pa po makapangaldo kay kami, bang kalitan inaldo ng kikayang pasalamat Ginoo. Anong mo'y kikayang pitatagalan Ginong Diyos kaya po binapang pupuri ang pagpasalamat kay kami. Makanya mo naman yung kaya anak mong talasaltan tayo. Diyos ko, pagkibayan mo kaya sa mo ng Diyos. Kikikin pa mga biyayang Ginoo. Pagtulit mo yung karagdagan. Bangay kaya po magwaring maging pusang kami naman pa. Bangay kikikin pa kung gawa ka ng kikikin tungkulan. Hindi kaya po magwaring naman kami ng pangbayan. Ipagtulit mo sa mo niya yung pinanitay tiyo. Ikaya pong sablang nakakapatid. Ninuman sa mo yung ating bigbing pakaparamdaman. Na naman pong problema Ginoo, na ikasarap mo yung magwaring mabilat ang Ginong Diyos, ikaw po'y magkalot. Tagtulog mo sa ng Diyos ko, iyong makanyumukin ng gabayan, karikikin pamaglakad, bang kami tayo, makanyang kayo pong mga sadsad, karikikin bang nakatungkulan kayo. Ang hindi pong lumagal Ginong Diyos, ikikin sa quality, wala po ikikin mangarating sa kayan Ginoo, makanyang mga purong bendasyonan kaya ang upaya minawag king na naman kapamang kanyang portix grasya aksidente yatag po kaya kung payapa karikikin tinanibali at manatili kayo natin isipan. Diyos ko hindi akong upaya yung kikin panaligan hindi kaya akong lubog yung kikin panaligan na yung pinandun maging ikasar ng anak mo nikakalubog kami yung metong at metong Diyos ko itasar mo ni Ernie ko rin magagawa yung kikin sarili ingay misalag magawa ka rin kay kapatid. Nunaypay niya kang gawin, yung manatili niya kami, kinagyo ng Jesus sa tao ng Nazaret. Iyan ang sabi sa lalang.